Tingin ka dito, ma. Smile. Sing! Nami ay. Sing na tayo! Sing na birthday boy! 1, 2, 3, go. Happy birthday to you! Uy, ano kayo dito? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Kuya! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! Blow! Olivia! Uy! Olivia! Kain na siya. Uy, meow, meow! Meow, meow! Smile! Tingin mo. Smile! Saan siya nakatingin? Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you, ga. Welcome! Bye now! Happy birthday, happy birthday, happy birthday Hello. to you. Bibi. Ano yan, no? Electric pan, diba sa sagot, dito ako dako. Kasi nalipat ko bala. Happy birthday! Dito dito, nakakain ko para sa iyo lipas. Ang mga naglaro ng basketball at ang mga naglaro ng hockey. Kaya naman, init. Tingnan niya kaya ang mga nilado sa bawat na ang dahil sa pinapagong kasama ay hindi mo makakasito kasi Di si Gabtobs. dito, dahil pinahit mo ka ba na? Ha? Din siya? Ito po ka nga muna, tapos kunwari mag-vlog na sa kanya. Ay, patay mo na. Ano? Ay, Ready ko yung vlog. pag sinabi kong blow, i-blow. Okay. Sa pagmula sa iba. Kundi kaya naman ay may mga hero na hindi akma sa mga nakakarinig. Gusto kong ipalam sa inyo na sa inyong grupo ang bilang ng mga nilado ay Go. Happy birthday to you. Nag-wish ka, babe? Ano wish mo? Charot. Happy birthday, Ay. happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Vlog ko eh. Hi guys. My wife. Videoin ko. Hello! Ay, antok ng bibi namin. Thank you, Bob. Uy, bugtaw na si Chloe.